Mga kabibm matapos humarap kahapon sa Senado ang dalawang complainants na si Willie Gonzalez at Aran Banjola na sangkot sa nag-viral na video kamakailan, isa-isang nagpaliwanag ang dalawang panig sa harap ng mga senador. Naunang tinanong ang siklista at ito ang kanyang kwento. So wala pa akong choice kasi pag hindi ko po tinapik yung kotse niya, either matumba ako sa kotse niya, masagasaan po ako o mabagsakan ko yung mga pasero na nag-aabang ng sasakyan nabangga ako na yung gilid ng kotse niya kasi alanganin na po talagang padiretso na po ako eh. So ang nangyari po doon, lumabas na po si Mr. Gonzales, si Ginong Gonzales. Tapos yun nga po, eh, bigla niya akong sinapok na eh, nasa lubong ko rin ng helmet. Eh normal lang naman po siguro sa atin na kahit sino pong sapokin sa atin, magre-react po talaga. Samantala, magkaiba naman ang bersyon sa paliwanag ng dating pulis na si Willie Gonzales at sinabi na si Banjola ang naunang sumugod sa kanya at ipinagtanggol lang niya ang kanyang sarili. Pag tayo ko sa kotse ko, nakita ko bisikleta. Sabi niya, minura niya ako ng pihay Sabi niya, pihay, pa. Bigla ka po, preno, kung hindi ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga. Ang dali ah, sabi ko na sa kanya ng wala po akong sinabi. Huh? Wala po, Your Honor. Wala. bakung kung mayroon man po siyang bumanga sa kotse ni Gino Gonzales, malang, malamang po hindi ako yun. Ito, Mr. Gonzales, ha? Opo. Uh, I want to inform you that uh, pag nagsinungaling ka dito, Ay, hindi sa po. hearing na ito, Opo. you can be cited in contempt at pwede kita ipakulong sa baba. Opo. Huwag so, ka ng totoo. Naintindihan ko po yun, Your Honor. Huwag sabi no, ka, ka ng totoo, huwag kang mag-imbinto ng uh, Istorya dito, Del. Kung ikaw, dismiss na pulis, ako retirado akong pulis. Sa kalagitnaan ng pagdinig, humingi ng tawad itong si Gonzales dito kay Banjola at inamin niya na mayroon siyang pagkakamali kung saan ay uh, nabatukan niya at tinutukan ng baril ang siklista. Humingi po ako ng kapatawaran sa nagawa ko. Sa lahat-lahat ng nagawa ko pong mali. Wala po kaming ano ni Mr. Banjola. Nagiwalay po kami ng maayos. Ano ang masasabi mo dito mga ka -BBM? Sino kaya ang nagsasabi sa kanila ng totoo? At sino ang inyong papaniwalaan? Sama-sama nating panuorin ang buong video at pakicommit nyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinion. Pero bago yan muli po ako nag sa mga hindi pa po subscribe sa ating channel na ka News PH. Pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming marami pong salamat. Oh thank you for coming. Good morning for your honor. As of yesterday, alam ko hindi ka raw darating dahil meron kang sakit. At uh, your advice to rest ang doktor mo. Opo. Pero oh, uh, pinili. Bote naman dumating ka. Huwag ka mag-alala. Opo. Maraming uh, salamat. Hindi ka mamamatay dito. Maraming salamat Di po. Kaya ano your honor. Mo, hindi ka mamamatay dito? Ha? Eh, bumulot ka pa nga ng baril. Eh. Kaya kaya mo yan. Huwag ka mag-alala. Uh, may doktor tayo dito ha. Pag ikaw ay magsabi ka kung uh, medyo tumaas yung dugo mo or pakiram pakiramdam mo. Kung akuan, uh, when? ready yung doktor ha. Sabi mo, mag-standby ng doktor dito. Ha? So huwag ka mag-alala. Maraming salamat po, dito. Your Honor. Kala ko hindi ka na magdating. Thank you. Uh, actually po, medyo kinakabahan ako kasi first time po mangyari sa akin na mapunta sa ganitong sitwasyon. Eh lalo Relax ka lang, relax ka lang. Nung makita ko po yung anak ko dito na hindi ko alam na pupunta pala dito. So, ganun pa man po, sasagutin ko po kung ano man yung tatanong sa akin sa abot po ng aking makakaya. Maraming salamat po. Yes, ikwento mo na lang. Ano ko from the start paano nangyari lahat-lahat Sige po. Nangyari po kasi ito ng August 8 po. Sa iyong kaalaman ha. papa ito, yung totoo lang po talaga. Nangyari po ito ng August 8. Oo, kasi uh, pag uh, hindi ka magsabi ng totoo dito, uh, alam mo na, wow. The nangyari ba? po ito August so, 8. Sige uh, pa, uh, pa na Pauwi na po ako galing trabaho. Habang binabaybay ko po yung welcome rotunda, paangat po yun, uh, nasa loob po ako ng bike lane. Uh, bigla po may pumasok na isang kotse. So, ang ginawa ko po, dahil maliit na po yung linya, Bumaba po muna Bumasok ako. Bumasok sa bike lane? Opo, nandun na po siya sa bike lane eh. Okay. So bumaba po muna ako doon sa parking side ng South Asia College. Inunahan ko po siya. Kasi wala na pong space eh. para po occupy ko yung bike lane. Eh dahil nga bisikleta lang po ako, naabutan pa rin po ako ng bike. So nang time po na yun, uh, nagit-gita po ako sa gilid sa loob ng bike lane. So, wala po akong choice kasi pag hindi ko po tinapik yung kotse niya, either matumba ako sa kotse niya, masagasaan po ako, o mabagsakan ko yung mga pasero na nag-aabang ng na sasakyan. So, pagdating po dun sa unahan, puminto po si Ginoong Gonzales. So, dahil papunta po siya ng Irod, e ako noon papunta ng Quezon na Abinyo, nagtapat po kami dalawa. In short, hindi mo nabangga yung likuran ng sasakyan niya. Nasa loob po ako ng bike lane, Your Honor. Eh. Hindi nga. Ang tanong ko, Hindi po. Hindi yung nag-sudden brake siya at binangga hindi. mo niya. Hindi, kasi kung nabangga ko po siya, susubsub po ako sa, okay. Salamin ng ano niya. Ng Tinapit chipo. mo. Po. Tinapik ko po kasi nasa... Yung tapik mo ba? Nakasira sa kotse, Na, na -upay yung kotse Dahil tapik mo? Maliit lang po yung kamay ko. Yorop. <laughs> so, siguro naman, hindi ko kayang UP in yun. So, walang UP? Wala po. Nandun po ako sa loob ng bike lane. So, paglabas po, nagkatapat kami. So, nakita ko nga, medyo may edad na si Ginong Gonzales. Uh, medyo siguro, dahil na po sa traffic, medyo pagod na rin. Ma uminiter po siguro ang ulo niya. So ako naman po, hindi ko na po siya kuwa pinansin kasi parang tatay ko na rin po eh. Dumiretso na po ako. Dahil doon po sa kanto ng Welcome Rotonda, may mga lumiliko pong sasakyan na galing E. Rodriguez saka mga sumasakay po ng mga pasero. Lumabas po muna ako konti ng bike lane kasi hindi po makakapasok eh. Tiyempo naman po, nang pabalik na ako ng bike lane, doon na po pumasok si Ginong Gonzales. Doon na po niya, nangyari po yung kinat na po niya ako at nabangga ako na yung gilid ng kotse po niya. Before that, wala kayong sagutan yung unang yung una hindi yung ko na po sinagot si babae niya hindi ko na po inalsi Ginoong Gonzales kasi nga alam ko mainit po ang ulo anong paano mo masabi mainit ang ulo anong sinasabi niya iba na po yung o, itsura niya po eh so alam mo may galit na po talaga sa mukha niya siguro dahil na rin po sa pagod dahil sa edad na rin ikaw po. hindi ka rin nagalit hindi po ako nagalit sir hindi mo kasi siya minura nang, na, nang nakita ko po siya nagalit wala rin pong mangyayari pag kinausap ko siya dahil ang taong galit pa pag kinausap niyo, sigurado, walang patutunguhan niyo yung usapan niyo. Yeah, wait, wait, Chairman, with your uh, permission, tanong ko lang, gaano kalakas yung iyong pagtapik sa coaching? Ang tapik ko lang po parang guma- normal. E medyo may kalakas. Kasi sa totoo lang oh, ako. Kasi, yung... kasi sa isang interview mo na amin mo na may nangyaring may natapik mo. Ma gaano kalakas na? Kasi uh, Mr. Chen, ano, paglabas si Mr. Gonzales, mainit ang ulo eh. So gusto ko lang malaman. Yung tapik po na, siguro nakatatlong ano ko sa kanya po, pokpok na gano'n sa gilid. Kasi para makot ko po yung attention niya na, oh, nagigit-git mo na ako. So doon po, nang, nandun na po kami sa kanto ng Kitanlad, doon na po nangyari, nabangga ako na yung gilid ng kotse niya kasi alanganin na po talagang padiretso na po ako eh. So ang nangyari po doon, lumabas na po si Mr. Gonzales, eh, si Ginoong Gonzales, tapos yun nga po, eh bigla niya akong sinapok, eh nasa lubong ko rin ng helmet, eh normal lang naman po siguro sa atin na kahit sino pong sapokin sa atin, magre-react po talaga. So doon na po nangyari, kinasanya niya ako ng barel, na siya. So after po noon, ah... Uh, nagano po kami sa hinila niya po yung bisikleta ko kasi akala niya tatakas po ako eh. May pumagit na po sa aming siklista. Sabi ng siklista, wag naman ganun. So sabi na ano, tatawag tayo ng polis. Doon na po nag second motion si Ginong Gonzales. O si sige, tumawag ka ng polis. So abang dinala po namin yung bisikleta ko sa gilid, meron pong gwardya doon. Sabi sa akin ng gwardya, huwag ka nang sumagot kasi may barel. So pagdating po ng siklista, maya may dumating na rin po yung mga polis. Pagdating po ng polis, eh, pinakalma niya po yung sitwasyon. Pagdaan ano po doon, tinanong po kami ng polis ko anong nangyari. Tapos sinabi niya po yung side niya, sinabi ko naman sa akin. Binigyan din po ako ng payo ng polis doon, ni Sir Sabi niya, susunod, huwag kang basta-basta tatapik ng kotse kasi hindi natin alam baka yung mga taong ganyan, may pinagdadaanan, mainit yung ulo. So siguro, baka na-tempo lang na sa kanya ka na ano. So ako naman po, Tinamin kay Sir sabi ko, talagang nagigit git lang po ako, Sir Kako. Matagal na po ako nagbabike, may git sampung taon na. Pumupunta po ako ng Makati, parang nga, kabinabike ko lang po yan. So, sabi ko, talagang first time kong ginawa itong mapik kotse. Kasi, maski sa akin po yun, nagmamaneo din po ako, pag tinapik, magagalit din po ako. So, sabi ni Ginong uh, ni Sir sabi niya, hindi namin pwede arestuin si Ginoong Gonzales. Wala naman kami nakitang baril eh. So ganito na lang sa amin, tatawag tayo sa traffic sector para maayos to at magawa ng incident. Hindi mo sinabi na may baril? Sinabi ko po sa kanya. Tapos ang sabi ng polis? Eh, wala naman po silang nakitang baril, sir eh. Wala silang nakitang baril? Opo, pagdating po nila... Deo, sinumbong mo. Sinumbong Kasi mo. may baril yan, Dil kinasahan ako. Opo, pero sabi nga nila, wala po silang nakitang baril, kaya hindi po nila pwedeng arresto yung incident. First, Adan. Adan. Yung Adan. Ha? Hindi ba inimbitahan lahat dito na involved? Sige, continue. So yun po, nang ano, tumawag po si Sir Adan sa traffic sector, mga siguro mga 30 minutes, dumating na po si, si Sir uh, Rasay. Galing pa po sa isang responde sa traffic incident. So tinanong niya, anong nangyari? Sabi ko, yun nga, ginigit po ako ni Ginong Gonzales, nabangga ko siya, yun na po na, nang may baril siya. So sabi niya, ba't wala ako sa bike lane? Sabi ko na lumabas ako kasi kinat niya ako ka So sabi ko may barrel siya. Eh hindi naman po kasi nakita ni Sarasay. Sabi ko may CCTV na po, naman po kako, para makita niyo rin totoo. So doon po nangyari na pumunta po kami ng barangay. Doon na po nakuha na, na nagsasalita po ako doon sa CCTV kasi ka ayun may barrel. Pagkatapos po noon, sinakay po ako ni Sarasay, pumunta po kami ng traffic sector sa Kamuning. Pagdating po ng kamuning, yung that time po kasi maraming traffic incident na nangyari, marami pong tao doon, nakapila kami. So, tinala muna po kami doon sa pinakahead naguha na yun nga po, pinanood yung video. So, sabi nga, na, anong plano nyo? So, that time po, medyo main para yung ulo namin. Sabi ko, magdidimanda ako, pareho kami magdidimanda. So, yun nga, inano. Tapos, ang nangyari po noon, naghintay po kami na gawin yung report po. So dahil na siguro mga pang-apat po kami, natagalan po kami doon sa traffic sector. Pagkatapos po doon, traffic sector, uh, inalam po nila kung saan yung nakakasakop na police station po. Yun nga po yung galas. So tinawag po nila doon sa galas station, sinundo po kami. Pagdating po doon sa ng, ano, ng mga kapulisan po natin sa traffic sector, pinasakay na po nila kami sa mobile. Actually po, pag galing po doon sa traffic sector, may isang barangay na, oh, uh, kasapi ng barangay na nag-a-assist po sa akin na kamotor. Hanggang sa nakarating po kami ng Gala Station. Pagdating po doon sa Gala Station, uh, tinanong po kami ng kapulisan kung ano nangyari. Yun nga po na nagkaroon kami ng uh, ano tapos natutukan na ng barel. So sabi ko doon kay Sir Kako, doon po nangyari sa Welcome Rotonda. Sabi ko, pwede natin check baka may CCTV. So, wala rin po ng idea ang kapulisan natin that time. Sabi niya, sige, punta tayo doon. Tingnan natin kung meron tayong makikita ng CCTV para makita natin kung paano nagsimula. So, pagpunta po namin doon, chinek naman po nila lahat yung CCTV po sa area na yon Lalo na po doon sa ano, ng Southeast Asia College. Yun nga lang po, mayroong CCTV, ang problema, sira po. At mayroon doon sa kabila naman po, sa isang establishmento, hindi naman po gumagana. So pagkatapos po doon, bumalik na po kami ng gala station. Pagbago po kami bumalik, tumaan po muna si sir sa barangay Don Manuel. May binigay pong papel. So bumalik na po kami ng gala station. Pagbalik po namin ng gala station, abang may ginagawa si sir doon sa ano niya na sinusulat, pag-isip-isip ko kako, malaki abala na sa akin to eh. Unang-una, walang kasama yung mga anak ko sa bahay. Wala yung misis ko po. So, naisip ko naman po, kako, wala namang mawawala sa akin kung magpapakumbaba ako, kako. Total, wala namang nangyari sa akin. So, kinausap ko po yung si officer, uh, yung sa investigador po, kako, sir. Magkano bang nababayaran babayaran ng yung mga nadadami sa kotse na ganyan? Sabi ko, wala kasi akong idea eh. Sabi naman Kasi niya ng gano'n. Anong damage pala ng kutsi niya? Yung nagasgasan ko po sa gilid, yung tinamaan ng handle ko. So gilid niya? Opo. Hindi mahaba yun sa pasiyon, Hindi, yun, tapik. hindi po, mahaba po yun eh. Mula po dun sa puno hanggang dun sa driver side po. Okay. So sabi ko doon kay sir, sabi ko man, sabi niya, usually sa Banawi, mga 2-5 siguro, ganyan. Sabi niya, sabi sir, ganito na lang pa, po ako. Kausapin niyo na lang po si Ginong Gonzales, pwede ko naman bayaran yung na-damage ko. Sabi ko, pwede kami mag-usap, tawagin niyo po, mag-usap kami lalaki sa lalaki. So nga po, siguro, dahil uh, nag-subside na rin yung galit ni Ginong Gonzales, hu nagharap po kami dalawa. So sinabi ko sa kanya, Sir, kako, kung ano may nadamid sa kotse niyo, babayaran ko yan. Pero hindi kas, ka ako Hulugan kung gusto niyo. Doon nga po, siguro, napag-isip din ni Ginong Gonzales na seryoso naman pa ako sa sinasabi ko, sabi ko, sir, may 800 ako. Itong 500, ibibigay ko in good faith. Sabi ko, paunang bahay doon sa na-damage ko. Ngayon, kung may problema po doon, iiwan ko yung number, tawagan niyo po ako. Hindi ko po tatakbuhan yung responsibilidad ko. So doon naman po sa portion na yon, humingi din po ng pasensya sa akin si Ginong Gonzales. Sabi niya, pasensya ka na kasi pag rush hour, hindi natin maiwasan may napapasok kami sa bike lane. So pasensya ka na doon sa nagawa ko. So doon po nangyari, nang nagkasundo kami, nagkamay po kami. Ako, wala na po akong galing sa kanya eh. Napatawad ko na po siya. So nagkamay kami, nagyakapan. Tapos ang isa pong inano ko doon sa polis, kako, sir, isa lang concern ko. Kasi papadyak pa po ako pa eh. Galing to na Welcome Rotonda hanggang uh, kalokan. Sabi ko, paano po yung safety ko? So ang sabi po ng ni eh, sir, sabi niya, huwag kang mag-alala. Ba bakit ka? Akala ko ba nagkaayusan kayo? nagkabalikan kay nang loob. Oh hindi eh. Kamayan pa hindi, kayo. Bago pa kami nag bago pa kami nangyari sir, inano ko muna yung safety ko po ah, sir eh. So oh. before kayo oh, nag uh, tamayan oh, oh, bago kayo oh, nagreglo, nagtanong ka. Opo, oh, yun niya, after na. Hindi hindi po. Sabi ko paano po yung safety ko. Sabi ni ni sir yung sa imbestigaro, walang mangyayari sa iyo. Pag oras na may gumalaw sa iyo, siyang unang aarestuhin namin, siyang person of interest. So sumagot naman po si Ginoong Gonzales. Dali lang ha. Balikan ko oh, lang po. yung sabi mo. Nagbayad ka? Ay, uh, yun po yung uh, yun po yung good fit ang pagkabigay ko sa kanya uh, si your honor limandaan. kasi nung una ayaw nga niya tanggap, sinabi pa din lang itan. Sabi ko sir, pangkain ko po yung 300 matitira kasi nagugutom na, nanginginig na ako sa gutom ka ako. Sigurado so, ka in good faith? Go uh, Apo, binigay huh? ko po yung, yung honor kasi win ayaw niya tanggapin. Nung una po, kaso nang huli na nakumbinsi ko na rin po. Okay. Sabi ko, hindi ko naman tatakban yung responsibilidad ko ka ako sa naggasgas. Yung na ko sa kotse mo. Babayaran ko yan. Kaya iniwan ko po yung telephone na, yung cellphone number ko po. So, nang nagbitaw naman po si Ginong Gonzales na walang mangyayari sa akin, doon na po na, ano, na nagkamay na po kami. Uh, niyakap ko ma po siya kasi wala naman po. Okay na po sa akin yun eh. Nagpakumbaba na po ako. So, doon nga po sa portion na yun, pati yung anak niya, kinamayan ko kasi sabi ko walang samaan ng loob. Ayaw ko magtanim pa yun ng samaan ng loob kasi nagayos na kami. So, after nun po, umalis na po sila, kinuha ko yung bike. Pag alis ko po, na alis, tinawag pa ako po, po ng isang pulis na investigador. Sabi niya, Sir, pat, kain muna tayo o magkape? Kasi malayo pa papadyakin mo, madaling araw na. Yun nga lang po, iniisip ko yung anak ko, dahil lang kasama. Hindi ko na po napagbigyan yung invitation niya. Kaya doon na po, nagpadya, pa, umuwi na po ako ng that time po. Doon po nagtapos yung lahat. We proceed to Mr. Willie Gonzalez. Uh, we want to hear your version of the incident from nagsimula hanggang natapos. Uh, you okay the po. Eh, Ilapit the Ilapit mo yung, yung, yung... Yes, Your Honor. Uh, Galing okay. po ako ng uh, trabaho. Uh, almost two years na po akong bumabagtas to sa Espanya. Pauwi sa bahay ko po. Baga approaching po ng uh, UDMC o Welcome Rotonda, yung bike lane po, Misa natatapakan po ng dalawang gulong sa right side ng mga kotse. Dahil pag ganun po kami ng E. Rodriguez eh. Pumreno po yung nasa harap ko, pumreno din po ako. Maya may gumalabog po yung kotse ko. Pag po ng kotse ko, tinignan ko sa salamin kung ano yung nakabangga sa akin. Hinanbrake ko, binuksan ko yung kotse ko po, bumaba ako. Pag tayo ako sa kotse ko, Your Honor, nakita ko bisikleta. Sabi niya, minura niya ho ako ng PI eh. Sabi niya, PI, gago ka. Bigla kang pumreno kung ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga. Sandali ah. Uh, nagsabi ka daw sa kanya ng putang ina? Wala po akong sinabi. Ha? Wala po, Your Honor. Wala. Bakong kung mayroon man pong sa kotse ni Ginong Gonzales, malang, malamang po hindi ako yun. Kasi nasa right side po ako ng bike lane. Right side ka? Opo. So hindi mo siya nabangga sa likuran, sa gilid ka? Hindi po. So anong nakita mo? Kaya, continue. Tapos po, uh, sabi ko sa kanya, binalik ko po lang yung GAGO na mura niya. Ito, so, Mr. Gonzales, ha? Opo. Uh, I want to inform you that uh, pag nagsinungaling ka dito, Ay, hindi sa po. hearing na ito, you can be cited in contempt at pwede kita ipakulong sa baba. Opo. Ha? So, sabi sa... ka ng totoo. Ha? Naintindihan ko po yun, the Honor. Sabi Although, ka totoo, ng totoo, huwag uh, kang mag-imbinto ng istorya dito de dahil kung ikaw dismiss na pulis, ako retirado akong pulis. Hindi hindi tayo pwede magbubulahan dito, ha? Yes, sir honored. Hindi po, tayo? po yung, hindi po, 'yung, yung totoo lang, lang po, 'yung totoo, yung totoo lang. lang po sinasabi ko. Kung ano po 'yung interview sa akin ni Ying, 'Yun din po ang sasabihin ko sa inyo. Sige, sige. Continue. 'Yung 'yung po, ang nagpainit ng ulo ko dahil nung pagbalik ko sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho, sinuntok niya po 'yung bubong ng kotse ko na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo, may mga knuckles po in plastic. UP naman po, kitang-kita naman po ng mga investigador eh. Sabi niya sa akin, Investigador, sino investigador dyan nakakita ng UP na sinuntok ng kuhan? Nakita mo? Police Staff Sergeant na Peralta po, Your Honor. Uh, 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 pan... Speed investigador ka ng? Traffic po. Traffic apan inspection po nung sasakyan, uh, meron po siya sa bandang roof po nung left side. Saan? Left side po. Left side? Nang roof po. Nang roof. Sa bandang bubong. Left side ng roof? Apo. Anong, anong dent Nakita mo? May medyo gas-gas po, Your Honor. Gas-gas? Picture po ako. Ah, picture ka? Apo. Yung ba tinapik mo? Yung bubong ng kotse? Hindi po, gilid lang ng kotse po. gilid Yor ng nasa kotse right side po, ng bike lane eh. Huh? Nasa kanan po kasi yung bike lane eh. Ito ha, Willie Gonzalez at saka Alan Banjula. As far as yes. both of you are concerned, wala na tayong problema. Ha? Kasi nagkariglohan kayo ha? Yes sir, Ono. kayo. Yes sir, Pero my God, my God, please, huwag niyo gawing tanga itong committee na ito na magsisinungaling kayo dito. Yes sir. Otherwise, uh, may consequence yung pagsisinungaling ninyo, ha? Ayaw, ayaw kong magsinungaling oh, kayo. Oh, Opo, oh, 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 Your Honor. Please, oh, oh. please ayaw kong mag-contempt ng isang... Uh, How old are you? 63, magsi-64 po, Your Honor. 60? 63 po, Your 63. Honor. 63? Matanda ka lang sa akin ng 2 years eh. Ako, 61 ako eh. Oh, So, ayaw kong mag-contempt mag ng... Uh, Ang sinasabi saan, ko lang? Taong na may sakit. Ang sinasabi... Sporting tiyo, may sakit ka, ha? Opo. Ang sinasabi... Ay, ka, magsinungaling, please. Hindi po. Ah. Hindi po ako nagsisinungaling po. Tige. Ang sinasabi ko lang po, Your Honor, yung tunay po na pangyayari. Kasi, biktima rin no ako rito, eh. Na, na wala na ako ng trabaho, na, na ano ko sa social media, mga anak ko, pamilya ko. Naku, hindi naman ako sinuntok yung kotse ko. Siguro yung bangga ko sa bumper ko, pagpapasisyaan ko na eh. So, ka do you, Dalia, you confirm na merong Uh, nung in ko po, uh, Your Honor, may nakita lang po akong parang... Nakita ka? Meron po. Then, uh, nag... hindi po tinanong yung biker na ikaw bang gumano nito? Uh, tinanong ko po, uh, Your Honor, ang inamin niya lang po, may parang tinapik siya. May tinapik siya? Apo. Uh, hindi mo tinanong kung saan siya nagtapik. Ang well, investigador ka eh. Ano? Tinanong N ko po, Your Honor. So, so saan, niya, sa, saan daw siya nagtapik? Doon naman daw po sa may bandang, ano, sa, sa side po ng bike lane. Sa side ng bike? Eh bakit mo you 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 took hook line and sinker yung sinabi niya na sa bubong yung ng Anong investigador kay o ka, kung inayos mo yung trabaho mo, dapat pagdating dito sa na ito, sikat ka na investigador dahil ginawa mo lahat. Pero ngayon, oh, no, magdududa ang tao sa'yo na baka may, may pinapaboran itong investigador na ito. Dahil uh, hindi tinanong talaga kung saan ang